So for our dinner, we'll have it here at ARIA. It's one of the best Italian restaurants here in Boracay. There, ARIA Cucina Italiana. So kuning area located in Station 2, kita nyo exit or entrance sa D Mall, Boracay. And mo na yung view, na siya beachfront view. There. So mo na yung view, beachfront na siya sa ARIA. ARIA Cucina Italiana. So lamig kayo nilang pizza and pasta. So mo nilang menu. Bolognese. Oh, good for sharing na. Amayo lang kasi ang favorite siya. So mo nilang menu. Italian cuisine yun nilang menu ani sa ARIA. Carpaccio, cocktail, and sa mani, di ko takailas mga pangahan manani. Ano na siya? Excited. Mind. Usawan nga, sagbot. Salad, oh, sakto. Dagan silag salad and mga kaning mga pasta. Bolognese daw, lami ilang bolognese. Favorite daw. There, bolognese. There, lami daw na. And of course, pizza, pasta, risotto, daghan gyud kapilian ani. Pizza kana for sharing. Okay. Ano na for sharing, then na pa sila yung meat. Seafood, na pa sila yung seafood. Bol, pumunta na ka lang, pwede mo lang mo bread, yung ganun yung pork na. Maka-bread ba sa vegetarian. And that's it. Dessert na. Scoops, gelato, and beverage nila. And nasa sila beer. Oh. Okay. Cocktails. Napa sila cocktails. Mixed drinks. Non-alcoholic drinks na sila, Shirley Temple, and mga shots, liquors and spirits. And that's it. Mga ilang menu. Here's our contact number. So may pa-reserve yun mo kay always puno ang ilahang seats here in ARIA Cucina Italiana. Mga tig-order ang bolognese. So, Sorry. oh, kasi pangalan nga pizza? Taas na yung kanya pizza. Kung hindi ma'am, yan na lang po sa mundo ma'am. Oh, taas na yung pizza eh. Maglamig yung kayo eh. Look at that. Family size. Pizza niya, lain yung flavor, no? 3 flavors. Hawaiian. Saan pa na yung flavor, ano eh? Hawaiian, margarita, and ARIA. Nice. ARIA. Dito tayo. Muna na yung pinakalaming pasta. Bolognese. Ano ba mo? Isipog na gamay. Isa mo lang. Sabi? Oh, si Tsalo niya. Calamari. Calamari. Looks good. Thank you. Ay, ba ako na? Ay, pink ba? Pink ba lang? One of the best pizza and pasta daw ni sa ARIA. Calamari. Uy lang. Okay. Pork. Serving pork. Pasta ka? Gamay. Sorry. Mangayon ta atong pasta gamay. Gamay na dyan kay Ma'am Chick. Gamay na dyan. Abot pa na ni baby. Isa ka pasta. Okay. Ala, mahurot na itong karuan. Gamay na ito. Ano, may kuha naman si Ruan. Okay. Sige. Galing wait. Ay, beef. Ano calamari? Oh. Ito naman eh. Darao. Kinsa ka?
So, pasta. Ay, na. Sorry. Doon ako hindi, ano rin. Goods na goods. Ay, beto. Ikuan ba? Iya, para... Pilit mo na. Kami ang pizza, kami ang calamari, kami ang pasta. Try nyo sa ARIA. Hindi po magmahay. Ay, pilit na. Pilit eh. Wario. Kaya ko. Kamu dahil? Sa kuha na may isa. Isog na lamli sa ARIA. Sorry, sa sayang bahan na ba? Look at this.